Boy Gigi Smoke. Okay, let's go. Good morning, people. Today is Thursday, so we're going to Long Beach. Tingnan natin kung anong situation ng traffic from Lakewood, California to Downey, to Long Beach tayo ngayon. So hindi ko alam kung matutuloy tayo mamaya going to Downey. So let's see kung anong situation ngayon dito sa papuntang Long Beach area. Long Beach area tayo from Lakewood. Then try natin mamaya kung anong biyahe going to from Lakewood to Downey. Alright, let's go mga kapatid. Biyahe tayo muna. Okay, magandang araw ngayon. Medyo makulimlim ng konti. Ayan, mamaya pa tayo papasok. So sa ngayon meron tayong importanteng lakad umaga. So ayan ang situation natin ng ating daan. Okay, meron na tayong kape. Ayan, magandang ngayon, magandang araw, oh. Ayan, yan ang gusto kong weather. Makulimlim, masarap lahat. Masarap kumain, masarap matulog, masarap mag-exercise. Kahit camping, gusto ko to. Gusto ko tong ganitong weather. So yung iba nalulungkot pag ganitong panahon, pero ito mas mas active pag ganito ang weather. Yung nakikita ko yung hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Yan ang gusto kong weather dito sa California. So pero medyo mainit na rin ang weather dito. Naglinis na rin ako ng mga electric fan kasi yung portable na AC ko kinuha ng anak ko. So ayaw mo na siyang gumamit. Kawawa naman. Syempre unahin muna natin sila. So tara, may kape tayo. Dito na tayo sa Hawaiian Gardens, kung saan malapit ako sa gym na EOS, sa buffet. 99 cents, close na yan. Tapos merong dito yung Hawaiian Garden Casino na hindi ko napasok kasi hindi naman ako mahilig dyan sa sugal-sugal. Never in my life na nahilig tayo sa sugal. So kahit pupunta tayo ng Vegas, wala sa akin yung laro lang. Pero yan ang casino yan, yan casino yan, the Gardens Casino. Napakalapit sa akin, like 5 minutes away sa bahay, pero hindi ko yan napapasok. Ayaw ko, wala akong interest. Nung nagpipick up ako ng mga kliyente, nung nag-u-Uber tsaka Lyft ako, yan. So yan ang ating madalas yung mga pinipick up, mga lasing. Okay, so bound na tayo sa South 605 South going to to Long Beach. So sa right side is 605 North. Diretso tayo ng konti, 605 South. Kape. Okay, so slowly tayo kasi medyo tumapon yung ating kape. Hirap na. Kaya medyo maano
Ito sharp, ano to eh, sharp curve. Merge tayo sa freeway ng 605 South. Marami na. Ito ang traffic situation ngayon. Medyo mapangit yung pagkalagay ng ano ko ng aking phone. Dapat nakahan siya. So maraming mga truck. May mga ano ngayon eh, time check tayo 6:42 AM. So yung mga mag-work ng 8 o'clock dapat nandito na kayo sa kalsada. Mas mahigi magbiyahe ng maaga kaysa madali kayo ng traffic. So ganito ang situation ngayon sa Long Beach area, papuntang Long Beach. Galing ako ng Lakewood. So traffic moderate. Yeah. Hindi man medyo marami pa rin pero hindi siya masyado. So lagi pag nandito tayo sa may mga lakad tayo, dapat ahead of time ang ating nilalaan. Pinaka-hate ko kasi yung nalilate kahit saan banda. Trabaho, usapan, pag nalilate ka, negative yun ang pinaka-hate ko. Sa mga ayaw ko yung mga nalilate pag may usapan at sa especially sa trabaho. Kape-kape muna tayo. Masarap yung kape na Old Village, Vietnamese yata yun. So okay, andito naman tayo San Diego Freeway North, San Diego Freeway South, 7th Street 22 West. So mag-merge ako ng content dito sa right side. Sign muna tayo. Sign. Express lane sa kabila, sa left side. So eto, mag-merge ako sa 405 South North. 405 North tayo, Santa Monica. Santa Monica, namimiss ko na. Maraming doon. Ewan ko kung anong may lakad ako this Saturday. May pupuntahan akong kaibigan na kailangan bigyan ng tulong, si nanay. So nanay, nadaan ako dyan sa Skid Row sa Saturday. Pag niluto kita ng pinakpet para meron ka namang hot meal. Okay, so nanay, hintayin mo ako dyan sa Skid Row. Yan, nag-homeless na naman si nanay. So see you soon, nanay. Ang ating tinutulungan din dito sa California. Kawawa naman siya, taga ano yan. So ito, situation traffic. Yan, medyo marami na. Ayan, eto na ang this is the actual current situation dito. Eto, dito tayo. Nandito. Merge tayo dito. Yan. So traffic. Traffic. Sarap ng kape. Ang sarap ng kape. So ito ang situation ng Santa Monica 405 South North. So kailangan ano ka dito,
sharp ang iyong mind. So kailangan ng tingin para kang pulis, kaliwa, kanan, likod, scanning. Ang the best na pagdadrive, nag-i-scan ka sa area, sa lugar, sa harap, focus ka sa harap, bigyan mo ng at least 2 distance yung ako, yun ang ginagawa ko pag ganito. Minsan hindi rin na pero mini-maintain ko yung 2 cars at least distance ng car ko at sa harap ko para iwas aksidente. So far, been driving here for like 60 years, wala pa tayong aksidente, wala pa tayong ticket. So ano pa rin siguro pag mas maganda pa rin yung nag-iingat, pero minsan dito maraming loko dito eh. Bilang Uber driver, ang dami kong na-experience yan. So tsambahan lang talaga pag nakatagpo ka ng hindi may topak ang ulo sa kalsada, wala. So ingat sa pagdadrive. Yun ang number 1, scanning. Tutok ka sa harapan mo, dilid, talagang ka, kung may kausap ka, minsan nawawala din ako eh. Pag may kausap na ako, wala na. So ito ang pang-abala yung nasa harap. Yan, abala yan, yung truck na yan. So ganito ang situation dito sa Long Beach. So nandito tayo sa San Diego, Santa Monica North. So tapos mag-right tayo dyan sa either Lakewood, pwede ka sa Lakewood, pero Long Beach ako. So yan ang situation mamaya. Tapos pagkatapos natin Long Beach, hindi ko alam kung diretso tayo ng mamaya sa next na lakad, baka Downey. Let's see kung anong pwedeng anong gagawin after siguro mga 30 or 40 minutes pagka natapos natin itong business dito. Okay na tayo. So Cherry Avenue South, Signal Hill. Ito na tinatawag na Signal Hill. Long Beach. Ayan. So Signal Hill tayo. Signal Hill. Ito yung mga mag-work sa dito eh. So ito nga, yan. So yan, pag nataon kang may nandyan sa harapan mo, pwede kang bilisan mo or timing lang, depende yung oras na goal mo, yung kung saan ka pupunta. Kung hindi ka naman nag-aapura, so okay, hayaan mo lang. Kasi para iwas aksidente, kasi dami sa gilid ko, right and left, dami. Pwede ako mag-merge sa right na siguro, pero meron pa ako sa sa gilid. Yan, ganito ang situation ha. Pwede ako mag-sign na tayo ng konti. Yan, pwede na. Yan, basta mag-sign ka, pwede, pasok ka na. Pag medyo tutok ka kasi sa ganyan, delikado eh. Dapat may distance ka talaga, at least 2 car. So nandito na tayo sa Orange Avenue, Atlantic Avenue, Long Beach Boulevard. Exit tayo ng Long Beach.
ito yung pag nag-exit ka dito sa Long Beach, medyo ano to delikado kasi ito yung pinaka-hate ko na parang biglang may nagma-merge bigla mamaya tingnan natin. Sa right side is Atlantic, so diretso muna tayo. Atlantic Avenue sa right side, Long Beach Boulevard, diretso lang. Yan. Okay. Right tayo dito, ito yung pinaka mag-sign tayo, so pinagtiting. Right tayo. Yan. Mas left. Ayan. Left tayo. Oh, may homeless guy. So, ito mag-left tayo. So mag-left tayo dito. Oh, okay, ito lang mahirap to, may papasok So clear na sa kabila. So mag-left tayo. So may papasok pa, ingat tayo. Kasi may pumapasok pa. Okay, clear. Ayan. Safety. Diretso lang tayo. So, time check. 6:54. Mabagal yung nasa harapan. So, dito tayo sa likod niya. Alam ko, itong tinatahak ko noon, yung first work ko noon. Ayan. So ito yung area na to, yung unang work ko, yan yung Spring. Sa right side, Spring Street. Spring Street tayo. Okay. So diretso tayo. So ito Long Beach. Ito na. So Long Beach na tayo. Okay, so mamaya pagkatapos ng ating business business dito mamaya, so yan ang tinahak natin from Lakewood to Long Beach, California. So yung traffic hindi masyado. So mamaya from tingnan natin kung makakapunta pa tayo ng Downey. So babush, happy Thursday sa ating lahat. Ingat po tayo lahat. Ito po si Ka Ilocos, Batang Eliu, Ilocos, Pinoy. Babush, happy Thursday.